mga kalitig, kanguso at mga kapangilya. Andito po tayo ngayon sa Tacorong, Sultan Kudarat. Ayan yung kanilang Sultan Integrated Transport Terminal. Ay, hindi ko napakita sa inyo. Ipapakita ko ngayon sa inyo yung napakaganda nilang munisipyo. Grabe, sobrang ganda guys. Kapitol. Ay, munisipyo tuloy, Kapitolyo, mali-mali, sorry. May lamat pa. Here, oh, grabe guys, sobrang ganda. Oh, yan oh. Municipal Capital of Sultan Kudarat. Diba? Grabe, sobrang ganda. Wow! And, ayan oh. Diba pa, Malapalasyo? Ayan, yan naman yung kulay green na yan, Convention Center. Tapos, ayun naman yung kanilang Provincial Hospital. Ayan. So, ang ganda, di ba? Kulay green. Lahat daw pwede dyan magpagamot. Kristiyano or Muslim. So, ito pa, may mga ginagawa pa silang mga establishment, oh. Grabe, ang ganda, no? Sana all. Sana all maganda ang munisipyo, di ba? Kapitolyo. Puyat pa talaga to sila Kwatserang Waray. Mali-mali pa eh. Yan. So nandito po tayo. Papunta po tayo ngayon sa Marvel. I-meet po natin ang ating mga business partner. Actually, nag-meet na kami kagabi. Nag-training na kami. So, i-meet natin sila. At doon po tayo mag-overnight ngayon sa bahay ng isa namin business partner. Grabe, ang ganda po ng mga establishment dito sa sa Sultan Kudarat. Ito school to. Ano ba yan? Elementary, Kenem Elementary School. So, katulad ng ibang lugar, mayroon din mga ginagawang kalsada. Pero, grabe. Isa sa pinakamaganda dito sa Mindanao, guys. Ayun, makakatakbo ng mabilis. 'Di ba? Makakapagpatakbo ka kasi ang parking lot. Traffic na ulit ngayon sa EDSA. So dito guys, sobrang mura ng mga prutas. So masarap kumain ng prutas dito. Maganda dito pag diet ka at puro prutas lang ang kakainin mo. So, hindi nyo nakita yung university nila, yung Sultan Kudarat State University, no? Kasi nawala yung signal bigla. Tapos may checkpoint tayong dinaan kanina. So, biglang nawala yung signal, kaya yun. Diba? Ang ganda ng kanilang State University. So, sa mga nagtatanong pa din, marami pa rin nagtatanong sa atin, nag-PM about sa travel. Okay, unang-una po talagang hinahanap ay S-Pass. So, sa mga hindi alam kung paano yung S-Pass, mag-login lang po kayo, pumunta po kayo sa website mismo ng S-Pass. Wala po yun bayad. Okay, tapos mabilis lang po yung result. May sasagutan lang po kayo doon, and then sagutan nyo po. Mabilis lang po ay wow, hipon, ang sarap, pinipenta sa gilid ng kalsada. Ang dami pong checkpoint, pero hindi naman sila nag-check ngayon dito. Hindi na po kasi ganun kahigpit dito. So dito po may curfew pa din, may mga lugar pa din na may curfew sa matanda at bata. Kaya hindi po tayo masyado nagpapagabi. Kagabi nakauwi tayo mga 10:30 or 11. Tsaka wag pa rin natin kalilimutan na sa Mindanao tayo. So hindi pwede magpagabi-gabi masyado. Pero safe naman po dito. Nung isang araw, nung papunta kami dito, may dinaanan kami ni Coach John na ang gandang lugar. Delikado pala yun. Pumatubuhan na.
Parang papunta na sa bundok, pero ang ganda ng kalsada. Eh, since umaga naman, dun kami dumaan. Dun kami tinuro ni Google. Guguli-guli. Si Guguli-guli, dun kami tinuro. Ito, ginagawa pa dun. Pasensya na sa nahihilo kayo. So alas 12 na, nag-aalmusal pa lang kami ni Coach John. Alas 12 na pala, no? Katatapos lang po ng aming live, Service. worship service. Dito nga lang po sa Mindanao, especially dito sa Sultan, Kudarat papuntang Tacorong, grabe guys, sobrang napakainit, as in. Kaya kung pupunta po kayo dito, nagpaplano kayo pumunta dito, dapat ang suot nyo mga damit ay yung hindi mainit, yung presko tingnan, presko isuot. Mas maganda lagi naka-white para pagpawisan ka man, 'di ba? Mukha ka pa rin malinis. Ang init-init po dito. Pero masarap po dito. Sarap. Sa ngayon ay maluwag-luwag naman na dito. So ayun guys, marami akong nakitang mga tarpaulin. Alam mo sa pagtakbo pagka presidente, ang hindi ko lang talaga nakitang tarpaulin dito. Kay Leni Robredo. Parang nakita ko lahat ng mga tumatakbong presidente ng mga tarpaulin dito. Pero wala pa ako nakitang may tarpaulin ni Wala Leni. pa kasing Bawal pa ba? Ayan meron yung ano to? Bakit may tarpaulin si Bongo? Tapos si Isko meron dito. Si Bongbong Marcos meron dito. Ang laki pa. So para din siyang Manila guys dito. Mas maganda pa nga dito dahil yung kalsada ang lawak-lawak. Inasal na miss na kita. Kaya lang sorry muna ngayon, sawa na ako sa manok. Nakita nyo ba guys ang lawak ng kalsada, no? Mayaman na mayaman sila dito sa kalsada. Welcome sa Tacorong City. The city of Goodwill. Yun, may security.
So, magbabangko lang po si Coach Jam. Saglit. Stop over muna tayo. Saglit lang, guys. So yun, ang aking almusal ay siopaw, galing sa 7-Eleven. Ganito pa pag mga biyahero. Wala lagi sa oras yung pagkain. Oh. Mukhang offline na naman po. Dami kasing bangko dito na offline. Sa araw pa kami naghahanap ng bangko, mga offline. Offline din? Ayun. Kami pong offline. Sira yung ATM. Shout out po sa inyong lahat. Itutuon ko na po ulit yung sa kalsada camera. So sa mga hindi pa nakakarating ng Mindanao dyan, ng mga Lakwatsa at Lakwatsa, ito po yung daan papuntang Marvel. Galing tayo sa Sultan Kudarat. Galing tayo sa Takpurong. Diba, nakita nyo ang lawak ng kalsada, no? Lusog. Tapos na ako kumain kaya makakapag-pintuhan na naman tayo. Ganda ng kalsada, di ba? Pinakabarato. KCC. May mall dito eh. KCC yung pangalan. Parang ang KCC nakikita ko sa... Ay, hindi. Dito lang talaga.
Sa ano naman, sa Legazpi LCC is Sultan Kudarat Electric Cooperative. Nakita nyo kanina. Hayaan yung mga kalakwatsera at kalakwatsera na ipamasyal ko kayo dito. Kahit sa ano lang, sa main highway lang. Supposed to be, may pasyal tayo ngayon. Niyayaya tayo dun sa magandang pasyalan. Kaninang alas 4 yung alis ng isa nating business partner na si Mamueng. Yung nagdiwang ng kanyang golden debutant natin, kanyang 50th birthday. Kaya lang guys, linggo tayo mas priority natin yung salita ng Panginoon, mag-serve. Kaya hindi muna tayo namasyal ngayon naman ay papunta lang kami sa aming business partner. Alam nyo ba, nakikita nyo sa gilid ng kalsada, yan di pa ako nagtatanong kung magkano yung mga basket na to eh. Kasi gusto ko pag nagtanong ako, kasama ko yung sila Sir Marvin, kasi salita nila dito eh, para makamura ako. Although nakakaintindi naman tayo ng salita dito, kaya lang mahalata nilang hindi tayo taga rito. Bibili tayo ng basket para sa mga halaman sa aming church, kasi magta-Thanksgiving kami, Thanksgiving celebration. Ganda, ang ganda ng mga basket. Ang dami po yan dito sa gilid ng kalsada. Tsaka tingin ko mura lang yun kasi dikit-dikit sila. Checkpoint na naman. So, dumaan na naman tayo sa checkpoint. Nakailang checkpoint na ba tayo? Natandaan nyo ba? Nakailang checkpoint na ba tayo? Ano lang, yun lang naman, pag may checkpoint dito, ibababa mo lang yung bintana mo, tapos medyo babati ka. Kasi ibig sabihin nun wala kang tinatago, hindi ka kahina-hinala. Diba? Lang. Wala naman silang hinahanap. Di nga sila lumalapit sa'yo eh. Tsaka napansin ko yung mga checkpoint sa probinsya. Alam, pag nagtatanong sila, pag binababa yung sasakyan, hindi sila lumalapit. Tapos hawak agad nila yung baril nila, diba? Kasi mahirap na, maraming NPA po sa probinsya eh. Especially sa summer area. Kaya malayo po sila sa mga sa sasakyan. Tatanungin, yes ma'am, saan po kayo papunta? Ganun lang. Let's go. 12 million mega raffle. Grabe naman yung paraffle ng KCC. 12 million. Sana all. Ganda ng scenery. Wow, ang ganda ng kalsada. Walang sasakyan halos. Kaya lang guys, may ano dito. Dito na ba yun? O yan o. Pag pumunta po tayo dito tapos may dala kayong sasakyan, medyo mag-ingat-ingat po kayo sa sa kalsada, dahil ano po dito eh, marami din pong CCTV. Yung pag nag-overspeeding ka, yari ka. Meron po dito mga lugar na may overspeeding, may speed limit. Kung gusto mo naman mag-aral mag-drive, napakaganda po dito mag-aral mag-drive. Tingnan nyo naman gaano kalawak yung kalsada. Matututo ka talaga. Meron na naman dito mga basket. Sipag nila gumawa ng basket.
maganda pag ano, no, yung uwi natin. Pag sa Leyte, dapat umaga na. Oo, sa Leyte, pagdaan natin. Ganda doon din eh. Maganda sana ang mga travel natin pa uwi for umaga na, no? Para makita nila yung ganda ng paligid. Paligid-ligid, palingalinga. Aalis tayo dito umaga para dating natin sa Surigao gabi. Grabe yung daan namin papunta dito. Galing kami Surigao. Ayan na, 50 kph na. Bawas na, bawas. Okay, maraming camera dito. Ito na po yung lugar na dapat 50. Kahit po 51, hinuhuli dito. Kailangan 50 lang talaga. Ano pa? Sakto mo sa 50. Kaya kailangan, no, speed limit, 50 kph. Kaya pag lumagpas ka dito, yan ka. Tingnan mo lahat ng sasakyan bumabagal dito. Mahirap na mahuli, Mindanao to. Ang layo ng pagtutubusan natin ng lisensya. Pero maiksi lang naman po ito, yung may nakalagay na 50 kph. Nakalagpas naman na tayo. May yung camera nila. Diyan sa mga poste. Ayan. Daming camera no? Daming camera guys. Camera. Smile, you're in camera. Hanggang dito pa. Ba't mabilis na yung sasakyan? Ayan, nabibilis na nila. Kaya natin. Makalagpas na tayo sa 50 kph. Lagpas na nga siguro. Mabibilis na yung mga sasakyan. Kung hindi na lang yung 50, 80 to 100 na yun. Wala nang nakasulat. Ay, 50 kph pa din na. Ito na, speed limit. Baka alam ng mga sasakyan dito kung saan banda babagal. Hindi pa rin ako nakakabili ng suha. Ang sarap po ng pomelo Davao, grabe. Meron din po niyan dito, hindi lang sa Davao. Nung dumaan tayo sa Davao, hindi ako nakapag-live. Kasi grabe guys, groggy na talaga ako. Antok na talaga ako. Sarap naman tumira doon. Okay. Choices. So baka sa 27 mag beach tayo. Nandito. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsera.
maghahapon. Tutulungan ko na lang ulit mamaya mag-ano. Sana si sir nakaupo doon. Ako na magluluto. Mamaya. Para lahat nakaupo. Ay! Ewan ko na sa KC ko may meron na. Dati kasi dito na lang sa pinuntahan natin. Mall, Kristiyano yung may-ari. Mga lugar na tayong nadaanan na wala na namang signal. Takbo! So kung tatanungin nyo ako dito na kung sino ang politiko na matunog dito, ang matunog pa rin talaga dito, alam nyo na kung sino. Sabay ka na, alam nyo na. Ang matunog kung naririnig pa, pag tinatanong ko po yung mga nakakausap ko, ay si Bongbong Marcos. Ang ano dito, ang matunog sa Mindanao. Mas naririnig ko pa nga kasi Bongbong kaysa kay Pacquiao eh. Bongbong Sara sila eh, mga tao. Supposed to be Pacquiao, diba? Taga rito si Pacquiao. Pero ano eh, nagtanong na tayo ng mga ito, puro Bongbong. Ano kaya kung mag-vlog ako gano'n, no? Tanungin ko yung mga tao na nakakausap ko. Mag-comment nga kayo dyan sa baba, mga kalakwatsero at kalakwatsera, kung gusto nyo ng ganong vlog sa mga pinupuntahan natin. Total eh, tayo naman ay lakwatsera talaga eh. Talagang kung saan tayo napunta eh. Ingat, tingnan natin yung luso ng bayan ng ano, ng bawat lugar, kung sino talaga. Nung isang araw kumain kami ni Daddy, ang kanila namang iboboto ay si Pacquiao. Doon sa Samar may binilhan din ako ng chicken. Ayun, Pacquiao din siya. Siguro sa dinami natin natanong, sa dami ng natanong natin simula umalis tayo ng Cavite, ayun, 2 vote kay Pacquiao at puro kay Bongbong Marcos pa. Wala pa tayong wala pa silang ibang presidenteng nabanggit. Yung iba, mas marami pang ang boto kay Rastaman eh. Kay Rastaman daw sila. Seryoso bang tumatakbo si ka-presidente? Milk tea. Ang masarap dito guys, na isa sa mga pagkain na gustong gusto ko dito, maliban syempre sa durian. Nagpunta na tayo sa durian farm eh. Hindi ko nga lang, hindi yata na-upload pa ng editor ko. Ay yung kanilang buko halo. Yung halo-halo na nasa buko, ang sarap talaga, grabe. Yun ang isa sa naglalaway talaga ako eh. Naalala ko yun. Parang ang tagal-tagal ko na kasi hindi nakakakain ng halo-halo. Kasi may maraming halo-halo na ayoko. Like ayoko ng sago. Diba? Ayoko ng langka. Yun yung garbanzos, gusto ko yun. Kayong mga kaong. Ayoko din yung makapuno eh. Sa halo-halo.
Hanggang makarating lang tayo guys ng Marvel. Makita nyo lang yung ganda ng Marvel. Ay, anong oras nga ba tayo umalis kanina? Mga magta-12. Tapos ang oras ngayon ay alauna na. 1:16. Oo, ang daming paso. Oh. Tanyo sa gilid ng kalsada, daming paso. Dati binigyan tayo yung nilalagay dito o yung hindi gumagalaw, no? Nakagano, no? Papalitan namin tong aming yung phone holder. Kasi sumasayaw-sayaw eh. Siyempre, nakakahilot. Thank you for coming. Papasko na nga pala eh. Anong lugar na ba ito? Medical Center. Kalimutan ko na yung Marvel. Ha? Kalimutan. Tawagan ko. Tigos. Ay, dito siya. Marami kayo. Hindi ba dyan? Papunta sa kanila. So, nandito na tayo sa Marvel. Mga kalakwatsero at kalakwatsera, nandito tayo sa Marvel. Ito pag ang itsura ng Marvel, oh. Wow, kaganda. Wow. Yan magkakaalaman na. Lugar dito sa amin
Ayan no, sa gitna. Kat na city. Nakaano nakalagay kung anong lugar na yan. Ayan. Oh, dun yun sa harapan nakalagay kung anong lugar. Ano? Welcome to Marvel. Ang tirahan ng mga Marvel. Ay, di nandito yung mga Marvels. Oh, hekwan. Ang mall nila dito sa Marvel, yung KCC Mall of Marvel. Pakita ko sa inyo. Nakalagay KCC Mall of Marvel. KCC. Oh, kung sa maning puno pa nasa gitna security ba yan? Kasi kanina ay offline. So, ayun mga kalakwatsero at mga kalakwatsera, nasa Marvel na tayo. And yan, grabe, nasa Marvel na tayo. Parang ang taba ako na, ang taba na ng mukha ko, diba? Ah, wala tayong magagawa, masarap kumain. Diba? So, yung tsura natin, oh, puyat, pagod. Hindi pa tayo masyado nakatulog. Kagabi natulog tayo mga alauna. Yun. So, grabe. Dito talaga ako mangingitim ng gusto, guys. Kasi ang init-init nga talaga. Buti na lang, yung mga pinupuntahan nating lugar, yung matutulugan natin, is malalamig yung bahay nila. Tapos kagabi, doon kami sa isa naming business partner, aircon yung kwarto natin. Kaya blessed pa rin tayo. So, nung unang punta ko dito, nakapasok na kami dyan sa KCC. Maraming mura. And, mas mura dun sa sinasabi kong mall ng mga Kristiyano daw. So, mura yung mga bilihin dun. Pero marami din namang mura sa KCC. Lalo na syempre ngayon maraming sale. Kaya pag pupunta kayo dito, yung dalawang mall lang na yun yung puntahan nyo. Diba? Tapos di tayo masyado kumakain sa labas. Yun yung ano sa atin ng mga business partner natin. Minsan Jollibee or KFC meron ba? Pero wala akong napansin. Mga fast food chain. Wala pa kasi kami masyadong kilala na ano ng mga kainan. Nakapila pa si Coach John. So ayun guys, hanggang dito na lang muna tayo kasi nasa Marvel na tayo and sa ibang araw ko na kayo iikot. Okay? So pag nag-beach tayo, ilalive din natin para makita nyo yung ganda ng beach nila dito dahil excited din ako dahil hindi pa ako nakailang balik na ba ako dito? 4 times yata. Hindi pa ako nakakaligo sa beach nila dito sa Mindanao. Feeling ko lang ang init ng mga beach nila dito kasi wala nga tayo sa beach ang init-init eh. Sana lang hindi talaga. And sana po white sand. Kasi ayoko ng black sand. Gusto ko talaga white sand. So, sana white sand. So, abangan nyo yung guys. Magla-live ulit ako. Okay. Thank you for watching. Thank you for being with me. Bye. Have a blessed Sunday, everyone. Hindi ko alam paano ko papatayin. Paano nga ba to? Okay.